Laging nandyan, kahit nasan ka man. Hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Ayan, isang magpapalang gabi po mga kalingap. Ginabi na po na kami ngayon. Galing kay Igbot. Ayan. Tabo. Ayan. Magandang gabi. Diyan lang kayo nakatira? Kumain na kayo? Ay, hindi Anong- pa po kuya. Hindi pa? Anong ulam nyo? Wala po, bakit? Wala kayong ulam? Wala nga eh. Hindi nga. Wala pa nga kuya. Ano pangalan mo kuya? Ikaw te? Rose. Ito yung mga anak mo? Ayun po mga dalawa. Ayan po na nakita lang po namin dito sa tabing ano. Hindi nga wala kayong ulam pero kumain na kayo. Wala pa po nga, nag-aasasayang pa lang eh. Pero may ulamin sana kayo. Wala pa po. Naku, nagliwanag na. Ayan. Pwede makadagos. Barang-barang po, barang ano lang Ito po yung bahay nila mga kalingap. Dago Ah, nga eh. Pagkakala mo parang hindi kayo dati nakatira dito ano. Wala Bago po, lang. bagong rating ko lang. Ay sabi na. Kasi ano, nasa Maynila kami talaga eh. Maynila. Bagong rating lang. Ano Isang buwan kami sa Maynila. ano po trabaho niyo sa Maynila? Ang father ko po, hanap vlogger. Hollow block. Oh, naghahanap vlog ang Ito yung mga anak niyo tatlo. Ay, ini lang pong dalawa. Ay, dalawa Ito, kapatid ko, bunso. Bunso. Ito yung asawa niyo si Kuya. Ay, hindi po, kapatid ko Ay, yun. kapatid mo. Ayan. Wala po, wala akong asawa. Ito mga kalingap. Ayan o. Ito yung bahay nila. Nakita po namin dito habang papunta kami kay Bobby. Ayan. May dala kami kunting bigas. Wala pa pala kayong ulam. Wala po eh. Bagong rating pa lang po kakaano Ayan. sa bigat. Mga ano yun, mga kalingap. Pag-ibig ko nga. Yung mga kabay, mga kinabila po. Anong pangalan mo tita? Aros po. May bigas kami. Reto. Para sa inyo. Taga Manila pala kayo? Opo, nagpunta Bago lang po kami doon kasi nagtatrabaho. Bigay nung sponsor natin na hindi na papangit na pala ang kailangan. Alam niyo na po kung sino ka. Ito po. Thank you po, sir. Bigas tsaka grocery. Magabad siya. Okay lang po, kaya naman yan. Ayan mga kalingap. Anong pangalan mo te? Rose po. Rose. Nagdilim. Nagdilim ang paligid. Mga kalingap. Lubat ka. Sige, pasok niyo na po muna kasi mabigat. Ito po yung bahay nila. Sa inyo. Wala doon mga Ay, may ilaw ka pala dyan. May kuryente man pala kayo dito. solar lang. Soral. Soral ano? Solar. Hindi soral. Ayan si ate. Buksan niyo na kung ano laman niya, baka kung ano. Wala. Sige na po talaga. Taga Manila pala kayo. Ay, di po talaga. Pumunta lang kami dyan para Kailang taong kayo sa Manila? 7 buwan po. 7 buwan. Ano po, sir? Matagal din ano. Ayun oh. Yan. Galing sa ating sponsor na hindi na nagpabanggit ng pangalan. Yan. Salamat sa sponsor natin. Ito yung anak niya. Si Canogs. Ay, babae pala yan. Opo, babae po yan, sir. Kambal po. Babae parehas. Opo. Ay, sininip. Ginagawa mo. Ini pala ni. Hello, ni. Nahiyain lang po yan, sir. Wala po, single parents. Ay, nako. Kawawa naman ano. Oh. Paano nangyari yun? Iniwan mo doon sa Manila. po kami single dad. Ano po? Single dad. Iniwan ko siya. Ay, naghiwalay kayo? Opo. Ba't kayo naghiwalay? Wala lang po. Lasinggero eh. Ayoko ng lasinggero. Baka hindi mo pinapainom. Ala? Ala? Ito mga parents mo ni. Okay, mga Ayun. nandyan. Ginabi na kami eh. Ito si tatay mo. Ako yan sa ano. Ito tugang mo. Ako yung pangatlo. Pangatlo. Ayan. Yan, bunsong kapatid ko tabi. Yan, nakabata.
Pogi. Andito kami mga kalingap sa bundok. Bundok ng Tralala. Ay, Tarlac. May bundok ng Tarlac. Ito, kapatid mong bunso, ano? Opo. Ayan. Single parent pala si ate, ano? Buti, anong pinagkakaabalahan mo ngayon, te? Nag-answer po ka mga module, Linda. Hindi, I mean, yung hanap buhay nyo. Wala. Sa pag-uling po, na nagtutulong lang. Nag-uuling kayo? Uling? Opo, sa kapatid ko. Kala ko bawal ng uling. Di pa naman. Ay, hindi pa po. Depende rin. Nagtutulong lang po ako sa kapatid ko. Magkano yung kinikita nyo sa pag-uuling? Higit lang pong 1.5. 1.5 araw-araw yun. Ay, hindi po. Hindi na. Isang linggo? Kulang ano? Kulang yun. Buti napadaan kami sa inyo, nagbigay kami ng ano, galing sa ating sponsor na ano, mabait. Ayan. Salamat, ano. Nakita ko kayo dito. Kasama ko ngayon si Kabayo. Hindi makita mo. Gabi-gabi na po kasi mga Pero dumaan kami dito kanina kasi nakita ko kayong ano dito. Ha? Wala pala kayong kapitbahay dito. Wala po. Kayo lang talaga. Opo, kami lang. Ba't nagdilim? Boy. Nagdilim? At lang, boy. Ayun. Sa luwa. Ulit po. Ayan. Nakita na si ate. Solar lang pala yan. Nagcha-charge pag may ano. High-tech naman pala kahit ganito. Ito may anong bit-bit mo? Ay, ano? Kulapnit ba yan? Kulapnit. Ay, kulapnit nga. Asong maliit. Ay, asong maliit. Kala ko kulapnit. Babae pa. Saan kayo sa Manila? Sa Imus Cavite po. Ay, hindi Manila yun. Cavite. Ayan. Si ate. Ayan. Saing na kayo? Nagsasaing ba? Wala lang ulam. Wala po. Bagong rating lang po kasi si nanay na galing sentro. Ganun mo lang. Ay, pag pinatay dito, liliwanag itong malakas. Ito yung bahay nyo. Ano? Hindi man natulo dito. Hindi naman po. Parang bagong gawa lang, sabi ko nakita ko dito sa Hindi po. Matagal na. Punit-punit na. Ito yung kwarto nyo. Aray, kudoy. Hala, Pero parang masarap matulog dito, ano? hala, tikmara medyo na tayo. Baybahayan. Ayun, baybahayan lang. Hala, nagkakalaroan lang dyan. Laruan. Laruan ng ano? Laruan ng ng bata. Laruan ng bata. Ayun. Ay, single parent nga pala si ate. Tikmara medyo Ayan. O sige te, kami mapaalam na. Salamat po, sir. Oh, sa napadaan lang. pagtawag. Salamat sa ating OFW na. Ben, ha? Wala na ako. At yan na. Ano doon? Buyo. Ay, yung ano, yung kumot. Matutulog na. Ay, buyo. Ano yung buyo na yan? Ay, ay nga nga. Pigang nga nga. Tapos nilulunok yung pag anong ginanga. Ay, hindi po. Hindi na. Dinudura din. Dudura na siya. Sige, sige. Salamat. Salamat po, Oh, sir. napadaan lang kami. Sa inyong tabang. Alright. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap,